Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Nel. Taong 1987, Alipaoy, Occidental Mindoro. Hindi lahat ng tao lumaki sa isang maganda at maayos na paligid. May mangilan-ngilan sa atin ang dumanas ng hirap mula pa lang nung sila'y isinilang. Marami sa kanila, sinasabing pinagkaitan sila ng tadhana dahil nga sa kanilang kalagayan. Lahat sila gustong magbago ang buhay na meron sila, kaya hanggang sa kanilang pagtanda, pinipilit nilang magbanat ng buto para makaahon. May mga maswerteng nakalabas sa ganoong sitwasyon, pero meron ding mga naiwan. At kabilang sa mga ito, ang pamilyang pinagmulan ni Nel. Ayon sa kanya, na sa 8 magkakapatid, siya lang ang may maayos na pag-iisip. Sabi ng mga kapitbahay nila, nasira ang mga kapatid niya buhat sa madalas na paninigarilyo ng tatay niya noong nagdadalang tao ang kanilang ina. Bagaman walang matibay na basihan para paniwalaan ito, yon ang kanyang pinanghawakan hanggang sa siya ay tumanda. Masakit mang sabihin, pinuno, pero nagsasama sila sa iisang bubong nang walang matinong relasyon. Si Nel nabubuhay sa poot dahil sa tatay niya, habang ang kanyang ina naman nangangaliwa kapag wala ito. Pabayarin ng kanyang mga magulang sa kanyang mga kapatid, kaya kapag yon ay umaalis, siya ang naiiwan para mag-alaga sa 7. Napakahirap ng ganoong sitwasyon, pinuno, pero sa bawat araw na lumilipas, patuloy siyang naghahanap ng rason para manatili. Kahit kasi walang pinag-aralan itong si Nel, hindi niya kayang talikuran ang kanyang kapatid para lamang makamit ang pansariling kaginhawaan. Kung tutusin, napakaraming pagkakataon na ang dumaan sa kanya para makaalis sa ganoong sitwasyon, pero hindi niya ito ginawa. Mahirap mang sabihin, pero kahit gano'n na ang nangyayari, nagbabakasakali pa rin siya balang araw magigising sa katotohanan ang mga magulang niya. Ang kaso lang, yung araw na yon hindi na dumating. At sa paglipas ng mga buwan, mas lalo pang lumala ang kalagayan nila. Dumarating na rin sa puntong namimisikal na ang tatay niya, kaya kinakailangan niyang lumaban para maprotektahan ang kanyang sarili. Nangyayari lang din ito kapag lasing na lasing itong umuuwi, ngunit masyado itong napapadalas. Yung nanay niya, pilit na kinakandado ang pintuan ng kwarto kapag dumarating ang tatay niya, pero imbis na tumigil ito, mas lalo lang itong nagwawala hanggang sa masira na nito ang pinto. Siya naman noon, parang sisiw na nakatayo sa tabi ng kanyang mga kapatid. Dagdag pa niya na kapag gano'n ang nangyayari, halos lahat sila walang magawa. Kaysa mangialam, mas mainam na manahimik na lamang sa isang tabi para hindi na sila madamay pa. Paunti-unti, yung kapatid niyang may sakit sa pag-iisip, tila bang nagkakaroon ng kamalayan sa mga nangyayari. Akala nga noon ni Nel, nasisiraan na siya ng ulo, pero dumating ang isang araw na nakausap niya ng matino ang panganay nila. Kahit pautal-utal ito sa pagsasalita, lahat ng sinasabi nito sa kanya nakapagtatakang nauunawaan niya. Ayon sa kanyang kapatid, sila na lang ang gagawa ng paraan para mabago ang sitwasyon sa kanilang tahanan. Dagdag pa nito na huli na ang lahat para sa kanila, kaya ang pagsasakripisyo para sa kaayusan ng kanilang pamilya ang pinakamainam nilang pwedeng gawin. Nga pala, pinuno, sa kasalukuyang taong ito, nasa edad 35 anyos na ang panganay nila Nel. Siya naman o nasa 25 anyos, kaya hindi may pagkakailang medyo bata pa ang pag-iisip niya. Gayunpaman, alam niya sa kanyang sarili na hindi na siya isip bata sa mga panahong yon, sa kadahilan ng hindi niya kakayaning alagaan ang mga kapatid niya kung hindi pa masyadong hinog ang utak niya. Matapos naman niyang marinig ang lahat-lahat, pilit niya itong tinanong ukol sa kung ano ang gagawin nito.
May kutob kasi siyang kakaibang kinikilos ng kanyang mga kapatid, lalo pat unang beses itong mangyari. Ni hindi nga niya inisip na magiging posible ito, buhat na rin sa kanilang mga kalagayan. Subalit kahit ano ang gawin niyang pagtanggi, hindi niya may pagkakaila na totoo ang lahat ng kanyang mga nakikita. Duman pa ang mga araw matapos ang pag-uusap nila ng kuya niya, bumalik na naman ang dating pag-uugali nito. Sa puntong yan, kahit anong gawin niya, hindi niya na ito makausap ng maayos. Ang mas malala pa, naging madalas na rin ang pananakit ng kanyang ama sa mga ito, buhat sa sunod-sunod nitong pagwawala sa loob ng bahay nila. Akala niya magtatagal pa ang ganoon, pero sumapit ang isang umaga na yung 4 niyang kapatid na nakatatanda bigla na lamang nawala. Hindi ito kagad nalaman ng kanyang ama, gawa nga ng medyo naiilang din siyang magsumbong dito. Halos kinahapunan pa nito nalaman ang mga nangyari, kaya kahit maglibot pa ito sa baryo, wala na talaga itong nakita. Nagpatulong na rin yun sa kung kani-kanino nitong mga kakilala, subalit yung mga kapatid niya, animoy naglaho na lang na parang bula. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na nila ito natuntun. Pinabayaan na rin ito ng tatay niya sa kadahilan ng wala naman talaga ito roong pakialam. Paulit-ulit din itong sinasabi sa kanya kapag umuuwi. Mabuti nga yan nang mabawasan ang mga palamunin dito sa bahay. Nel, yung mga kapatid mo, tanungin mo nga kung kailan din sila lalayas. Sabihin mo hindi natin sila rito kailangan. Kung tutuusin, yung mga yan hindi ko naman talaga kinikilalang anak. Kung hindi dahil sa delusyonada mong nanay, baka noon ko pa yan pinagtabuyan dito sa bahay. Kapag naririnig niya ang ganoong wika ng tatay niya, mas pinipili niyang tumahimik. Di na siya nangahangas na magsalita dahil posibleng pagmulan nito ng kaguluhan. Kahit alam niyang mali, ang importante hindi siya magugulpi. Masakit man ang kanyang naririnig mula sa bunganga nito, mas pinipili niyang umintindi. Alam niya kasing hindi roon basta-bastang mapapalayas ang kanyang mga kapatid, gawa ng ito ang magiging daan para mapasama ang kanyang ama sa lahat ng mga kakilala nito. Nasisiguro niya na ayaw itong mangyari ng tatay niya dahil sa para itong higad kapag may kausap na ibang tao. Gusto nito palagi na mabango ang kanyang pangalan, kaya maingat ito sa paggawa ng mga bagay na makakasira sa kanya. 5 araw pa ang lumipas, nanatiling normal naman ang mga nangyayari sa kanila. Wala gaanong pag-uusap, 2 beses lang kung kumain, at higit sa lahat, palagi siyang naiiwang mag-isa sa pagbabantay sa kanyang mga kapatid. Yung nanay nga niya, kung hindi pa hahanapin, talaga namang hindi na ito uuwi. Pabor naman ang ganoong sitwasyon sa kanya, lalo pat nakakaiwas na siya noon sa kanyang ama. Akala niya, magtutuloy-tuloy na ito, pero pagsapit ng linggo, na taong hindi umuwi ang kanilang mga magulang. Sila lang na magkapatid ang naiwan noon sa bahay, kaya paglalim ng gabi, hindi na siya nagdalawang isip na dumiskarte ng makakain nila. Mabuti na lang talaga, may natira pang bigas, kaya nakapagsaing siya. Ang naging ulam naman nila, yung 2 tuyo na tinago niya, tapos mga dahon-dahon na pinitas niya sa labas. Wala rin siyang inilagay na rekado, asin lang ayos na. Sa paglalim naman ng gabi, hindi niya na itinrangka ang pinto. Hinarangan na lang niya yon ng pang-uling nilang kahoy para pagdating ng tatay niya, hindi na ito magwala sa labas. Ang kaso lang, hating gabi na wala pa rin siyang nararamdamang kalampag. Gising na gising pa siya noong mga sandaling yan dahil ang iniisip niya, baka may sumalising magnanakaw. Alam naman niyang wala silang gamit pero sa hirap ng buhay sa kanila, hindi yun magiging imposible. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napaupo sa higaan nang may marinig siyang ingay mula sa labas. Matagal-tagal din niya itong pinakinggan bago siya nagdesisyong tumungo ng sala
para kunin ang sundang na ginagamit nilang pangkatay ng manok. Hindi yan ganong kahabaan, pero alam niyang meron itong pakinabang. Paglapit naman niya ng pinto, tahimik siyang dumungaw sa labas upang masipat kung sino ang taong nandoon. Ang problema, napakadilim sa labas, kaya wala siya gaanong maaninag. Yun nga lang, kahit wala siyang nakikita, may anino siyang napapansing gumagala sa paligid. Napakabilis ng pagkilos nito, animoy alam nito kung nasaan siya. Ang mas nakakabahala pa, namumukod tangi sa dilim ang mga mata ng nilalang. Sa sobrang pula nito, kinakailangan pa nitong pumikit para lamang makatakas sa paningin niya. Hindi naglaon, unti-unti siyang nakaramdam ng pag-asa dahil sa napansin niya na nagpapakita na ang buwan sa mga ulap. Di nagtagal, dito niya na nasilayan ang 4 na taong nakatayo sa harapan ng bahay nila. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata at sa estado nito parang napakalayo nito sa isang pangkaraniwang tao. Halos ilang minuto rin niyang pinagmasdan ng mga ito, pero sa kasamaang palad wala siyang nakuhang impormasyon ukol sa pagkatao ng 4. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong tinawag ang pangalan niya. At sa boses ng taong yon, parang napakapamilyar nito sa kanyang pandinig. Ang problema lang, hindi niya maalala kung sinong taong nakausap niya na merong ganoong boses. Kung hindi pa yun lumakad papalapit, di pa niya mamumukhaan ang 4 niyang kapatid. Nagdulot ito ng matinding kaba sa kanyang dibdib, sa puntong akalain niyang isang panaginip ang lahat ng yun. Dala ng takot, sinubukan niyang isarado ang kanilang pinto, pero hindi na ito pinahintulutan ng 4. Pagharang ng panganay nila sa pintuan, narinig niya itong nagsalita sa kanya ng, "Nel, hindi kami pumunta rito para takutin ka o para hikayatin ka na sumama. May mas mahalaga kaming rason kung bakit kami bumalik ngayon. Maghunos dili ka, Nel, sapagkat hindi kami mga kaaway." Nang marinig niya ang sinabi nito, tsaka pa lamang siya kumalma. Yung boses kasi ng kuya niya, napakalamig sa kanyang pandinig. Yun bang unti-unti nitong pinapawi ang lahat ng mabibigat na kanyang nararamdaman. Dahil dito, yung takot na kasalukuyang nanaig sa kanyang katawan, biglang naglaho. Imbis na sundin ang kanyang isip, minabuti niyang sundin ang kanyang mga kapatid. Pagbukas niya ng pinto, tumambad ito sa kanyang nakangiti, na animoy nasa normal na estado ng kanilang kaisipan. Maayos na rin ang suot ng mga ito, sa puntong hindi mo makikitaan ang kahit katiting na bakas ng sakit sa pag-iisip. Dahil sa bumungad sa kanya, muling nanumbalik ang pag-asang matagal nang nakabaon sa kanyang isip. Inakala niya kasing may tumulong sa kanyang mga kapatid para makamit ang ganoong kalagayan. Ang kaso lang, sa kanilang pag-uusap, nalaman niya na lumapit pala ito sa isang ermetanyong gabunan. At kapalit ng pagpawi ng kanilang mga karamdaman ay ang pagtanga nila ng bertud ng aswang. Nabanggit din ito sa kanya na kukunin na nila ang 3 pa para matulungan ito sa kanilang mga iniinda. Dagdag pa nito na pagkatapos nilang mapagaling ang iba pa nilang mga kapatid, babalikan nila ang kanilang mga magulang para paghigantihan sa lahat ng masasama nilang ginawa. Mariin din itong inilahad sa kanya na hindi nila mapapalampas ang lahat ng yon, lalo pat matindi ang kanilang pinagdaanan. Hindi nila ito basta-bastang makakalimutan kahit ano ang kanilang gawin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya tumutol sa mga nais nitong mangyari. Alam niya kasing bagay lang ito sa kanyang mga magulang, dahil kung siya man ang nasa sitwasyon ng kanyang mga kapatid, yun din ang kanyang gagawin. "Kuya, anong binabalak mo kina Inay at Itay? Isasama mo rin ba sila? Paano na ako? Huwag niyong sabihin na ulila na ako magmula sa gabing to." Takang tanong niya sa kanyang kapatid. "Oo, Nel, parang gano'n na nga. Pero huwag kang mag-alala.
Dadalawin ka namin pagkatapos ng lahat. Sobra-sobra na ang ginawa mo, Nel. Maraming salamat. Dahil sa iyo naging maayos ang aming kalagayan kahit papaano. Malaya ka na. Humanap ka ng rason para mabuhay. Sagot naman ito sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ibinahagi nito ang lahat ng kanilang plano. Ayon sa kanyang kapatid, pagkatapos nilang kunin ang iba pa, babalik sila sa susunod na araw para pagbayarin ang mga magulang nila. Ipapakita nila sa mga ito ang kanilang galit at para hindi madamay si Nel sa kanilang gagawin, magpapakalat sila ng bakas sa paligid upang malaman ng mga albularyo na sila ang may gawa nito. Dagdag pa nito na pagkatapos nilang kainin ang kanilang mga magulang, babalik sila sa ermitanyo para manilbihan. Malayong tirahan ito, ngunit hindi ibig sabihin hindi na siya nito mababantayan. Kahit hindi sila magkita-kita, mananatili ang mga kapatid niya sa kanya. Inabisuhan din siya nito na kapag may mangyari habang sila'y wala, sumigaw lang pagsapit ng gabi. Lahat ng kanyang idinadaing, ibulong niya sa hangin at ang hangin ang magdadala ng kanyang problema patungo sa kanila. Matapos naman itong marinig ni Nel, dito na siya tumabi sa pinto. Hinayaan niya ang kanyang mga kapatid na kunin na ang mga nakababata sa kanila. Maya-maya pa, nang makuha na nito ang kanilang pakay, umalis ito na may ngiti sa kanilang mga labi. Si Mel naman noon, bumalik na rin sa kanyang silid habang pahikbing umiiyak. Napakabigat sa pakiramdam na ipaubaya ang mga kapatid niya sa ermitanyong hindi man lang niya nakilala. Oh, may sakit sa pag-iisip ang mga ito. Pero sa ilang dekada niyang pag-aalaga rito, hindi niya maipagkakaila ang sakripisyo, pagmamahal, pagod, proteksyon at masasayang alaala na pinagsaluhan nila. Ngunit sa kabila ng nakakapanlumong pangyayari, kailangan niyang magparaya. Alam niya sa pamamagitan nito, malalagay sa mabuting sitwasyon ng kanyang mga kapatid. Pagsapit ng sumunod na araw, 6:00 pa lang ng umaga, nasipat na niya ang kanyang mga magulang na magkasabay na naglalakad pa uwi. Kaya pala hindi nakabalik ang mga ito noong gabi ay dahil sa meron itong pinuntahang salo-salo. Malayo pa lang, halatado na sa mga ito na lasing pa dahil sa pasuray-suray nilang paglalakad. Pagpasok naman ng mag-asawa, agad siya nitong hiningian ng pagkain. Sinabawang karne ang gustong kainin ng tatay niya, kaya nung marinig niya ito bigla siyang umalma. Wala kasi silang ganun, kaya naman hindi niya maisip kung saan niya ito kukunin. Grabe naman kayo makautos. Kagabi nga 2 tuyo lang ang ulam namin. Dapat nga kayo itong may dala dahil kayong pumunta ng handaan. Di pa rin ba kayo magbabago, tay? Anong tingin niyo sa amin? Mangutosan at alipin niyo rito? Paalala lang ho, mga anak nyo kami. Di hamak na may mas obligasyon kayo sa amin kaysa kami may obligasyon sa inyo. Nang marinig naman ito ng tatay niya, nanlilisik itong tumingin sa kanya. Pagtayo nito agad naman siya nitong kinutusan habang galit na sumasagot ng, "Anong sabi mo? Wala ka talagang kwentang bata ka. Anong kami ang may obligasyon? Kung hindi ba dahil sa amin ng nanay nyo, mabubuhay kayo sa mundo? Pasalamat nga kayo, pinagtsatsagaan namin kayo Kahit mga palamunin at batugang kayo rito sa bahay. Ikaw, Nel, ano bang nagawa mo maliban sa umasa sa amin? Naranasan mo na bang magtrabaho para sa sarili mo? Di ba hindi pa? Kaya wala kang karapatan na magreklamo." Pagkasagot nito, agad siya nitong sinapak. Halos mabuwal siya sa kanyang pagkakatayo, buhat sa bigat ng kamao ng tatay niya. Kahit lasing ito, ramdam niya pa rin ang matinding puwersa na nagmula sa kamao nito. Muntik-muntika na rin siya noong matanggalan ng ngipin, mabuti na lang talaga nakailag siya ng bahagya. Matapos ang pangyayari, kusa na siyang lumayo habang umiiyak. Kahit kasi matanda na siya, aminado siyang takot pa rin siya sa tatay niya. Wala rin siyang magawa noon
Sa kadahilanang bukod sa hindi siya nakapag-aral, ginugol niya ang halos buong buhay niya sa pag-aalaga ng kanyang mga kapatid. Sa pagpapatuloy ng kanilang argumento, kalmado lang namang nahiga sa lumang upuan ng kanyang ina. Wala itong pakialam sa pag-aaway nila. Animoy mas importante pa rito ang makatulog para makabawi ng lakas. Hindi nagtagal. Nang manawa na siya sa kakasagot, may nabuti naman niyang lumabas ng bahay para makaiwas. Iyak siya ng iyak habang patuloy na namumutawi sa kanyang isip ang mga desisyong nais na sana niyang gawin. Napagtanto niya kasi na nasa maayos namang kalagayan ng kanyang mga kapatid, kaya wala na siyang rason pa para manatili sa kanila. Dagdag pa niya na yun ang pagkakataon para makalaya siya sa sitwasyong kailan may hindi na niya inaasahang magiging posible. Ang kaso lang, nung akmang gagawin na niya ito, muling sumagi sa kanyang isip ang napag-usapan nila ng kanyang mga kapatid. Naisip niya na bago siya umalis, mas mainam na masaksihan niya muna ang mga gagawin nito sa kanyang mga magulang. Dahil sa ganoong pagnanais, nanatili siya sa kanila kahit sukang-suka na siya sa pag-uugali ng mga ito. Sabihin na nating malaki ang utang na loob niya sa kanyang mga magulang. Pero yung ginawa nito sa kanila, sobra-sobra rin naman. Hindi rin lahat ng magulang dapat na respetuhin, lalo na kapag masama na ang mga ipinapakita. Unang-una, ang respeto ay hindi libreng ibinibigay. Para respetuhin ka ng mga taong nakapaligid sa iyo, dapat ikaw ang una nitong magpakita. Sa ganoong paraan, susunod ang mga taong yon at sa bandang huli, magkakaroon kayo ng pagsasamang hindi kayang tawaran ng kahit na sino at ng panahon. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagsimulang makatunog ang kanyang ina ukol sa pagkawala ng mga kapatid niya. Tanong ito ng tanong sa kanya pero hindi niya ito iniimik. Dahil sa ginawa niya, may mga pagkakataong nasasaktan na siya nito. Wala naman itong problema sa kanya, lalo pat ilang oras naman lang din ang kanyang titiisin bago bumalik ang kanyang mga kapatid. Sa pagsapit ng gabi, matinding bugbog na ang kanyang natanggap mula sa kanyang ama. Paulit-ulit na rin siya noong sumuka ng dugo pero hindi niya ito alintana. Ang palaging nasa isip niya, darating na ang kanyang mga kapatid kaya kailangan niyang magpakatatag. Yon ang kinakailangan niyang gawin upang malampasan ang ganoong suliranin. Hindi nagtagal. Pagtungtong ng dapit hapon, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Alam niya kasing paparating na ang kanyang hinihintay, kaya naman nakaramdam siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Kalaunan, dala ng pagod ng kanyang ama, tinantanan na rin siya nito. Nung mapansin niyang wala na itong lakas para siya ay bugbugin, dali-dali naman siyang lumabas nang naiwang nakabukas ang pinto. Kinakailangan niya itong gawin upang masigurong makakapasok ang kanyang kapatid sa loob pagdating ng mga ito. Di nagtagal, pagsapit naman ng 7:00 ng gabi, dito niya na napansin ang mayat-mayang pag-alulong ng mga aso. Sinabayan din ito ng pagiging maligalig ng mga paniki hanggang sa makarinig na siya ng malalakas na atungal ng kung anong hayop. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng yon, naglakas loob na siyang lumabas sa paniniwalang malapit nang dumating ang 7. At kagaya nga ng inaasahan, pagsilay niya sa malawak na ilang, nasipat niya itong mabilis na naglalakad papalapit. Sa unang tingin, inakala niyang lumulutang ang mga taong yon dahil sa bilis ng pagkilos. Isipin ninyo nasa 10 kilometro ang layo ng ilang sa kanila pero natawid ito ng 7 sa loob lamang ng 11 minuto. Napakabilis na nun pinuno kumpara sa mga taong nakasakay sa kabayo. Pagdating naman ng mga ito sa harapan ng bahay, doon niya nakita ang isang matanda na unti-unting umahon mula sa ilalim ng lupa. Unang beses siyang makita ang nilalang na yon, kaya agad niyang napagtanto na maaaring ito ang nagsalba sa kanyang mga kapatid. Pagsilay naman ito sa kanya, dahan-dahan naman yung lumapit.
Hindi ito nagsasalita pero alam niyang meron itong pakay sa kanya. Ano man yun, nasisiguro niyang hindi ito magiging maganda. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagharap nilang dalawa, ngumisi ito na parang nakakaloko. Pailing-iling din ang ulo nito na animoy meron itong karamdaman. Pagpang-abot naman ng kanilang paningin, may napansing kakaibang nilalang sinel na namumutawi sa loob ng mata nito. Hindi niya mawari kung ano ang nilalang na yon pero nasisiguro niyang napakabangis nito. Hindi nagtagal, dito na nagsimulang magsalita ang matanda. Ikaw ba ang kapatid nila? Mabuti naman at naunawaan mo ang kanilang sitwasyon. Labas ka sa usaping ito, bata. Kaya ang gawin mo, makipagtulungan ka na lang sa amin. Ayoko ng taong mapagreklamo at higit sa lahat makulit at traidor. Kapag may mga bagay akong hindi nagustuhan sa iyo, maski itong mga kapatid mo, walang magagawa para iligtas ka. Nagkakaintindihan ba tayo? Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatiling walang imik. Sa sobrang takot niya, di na siya noon nag-isip pa na magsalita. Nakakabahala kasi na baka paslangin siya ng matanda sa sandaling meron itong hindi nagustuhan sa kanyang mga sinasabi. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, kasyual niyang itinuro ang pinto ng bahay. Bago lumapit ang mga ito, ibinulong niya sa kanilang panganay na kanina pa yon nakabukas. Tulog na rin ang kanilang mga magulang, kaya wala na silang ibang gagawin kundi daragin ito papalabas. Pagkasambit naman niya nito, lumakad ang grupo ng hindi na nagsasalita. Kalaunan, nang makapasok na ito sa loob, nakarinig siya ng sigaw ng mga magulang nila bago tuluyang bumalik sa katahimikan ng paligid. Maya-maya pa, lumabas na ang matanda at ang panganay nila, darag-darag ang mag-asawa. Kung kalad ka rin nila ito, parang hindi man lang yun tao. Halos humagulgol na rin sa pag-iyak ang kanyang ina, habang paulit-ulit na nagmamakaawa sa mga ito. Ang kaso lang, kahit anong gawin nila, wala nang paraan upang matakasan ang kanilang mga kinalalagyan. Pagdating nito sa bakuran ng bahay, agad namang inihanda ng kanyang mga nakababatang kapatid ang tadtara na kanilang daladala. Pagpahiga roon ng tatay niya, agad itong inundayan ng saksak sa may bandang ari, sabay darag ng matalas nitong kuko, paitaas patungo sa gitna ng dibdib. Dahil dito agad na nabuksan ang katawan nito, dahilan para magsila basa na roon ang kanyang mga laman loob. Ngunit kahit gano'n na ang estado ng tatay nila, tila bang hindi pa rin ito mamatay-matay. Patuloy pa rin ang pagsisigaw nito, subalit medyo nang hihina na. Ilang segundo pa ang lumipas, paghila ng matanda sa puso nito, tsaka pa lamang ito tuluyang nawala ng buhay. Ayon sa kanya, inabot din ng 10 minuto ang pagkatay bago nito mailagay ang lahat ng karne sa loob ng itim na sako. Nang malinis na nito ang bangkay ng tatay niya, sinunod na rin nito ang nanay niya. Ganun pa rin ang ginawa nitong proseso, kaya naging madali na lang ang lahat. Pagkatapos, umalis ang grupo at hindi na nila yon nakita pa. Siya naman noon, naiwang mag-isa sa bahay, tulalang-tulala habang pinagmamasdan ang mga bakas ng nilalang na sinadyang iwanan sa paligid. Kinaumagahan, kumalat ang balita tungkol sa pagkawala ng mga magulang niya. At kagaya ng napag-usapan, hindi siya pinagdudahan ng mga ito. Alam kasi nila na meron talagang nangyari sa lugar na yon, kaya wala itong nakitang motibo para paslangin niya ang dalawa. Marami rin ang nagpatunay kung gaano siya kabait, kaya marami ang nakumbinsi na hindi niya kayang gumawa ng ganoong bagay. Alam niyo, Pinuno, na kahit nasaksihan niya ang mga pangyayaring yon, hindi siya nakaramdam ng awa. Yun bang ang paningin niya sa mga ito?
parang di man lang niya kadugo. Sa halip na pagmamahalang manaig, tila bang natalo ito ng puot at galit na matagal nang namamahay sa kanyang dibdib. Napakahirap alisin ang ganoong bagay sa katawan, kaya sa paglipas pa ng mga buwan, unti-unti na niyang nakalimutan ang tungkol sa dalawa. Natuto siyang mamuhay ng mag-isa at kalaunay nakahanap din ng babaeng makakasama. Bagaman matagal na panahon na ang lumipas, ramdam niya na hindi pa rin siya pinababayaan ng kanyang mga kapatid. Kahit kasi wala ang mga ito, nasisiguro niyang nasa paligid lang ang mga yon, tahimik na pinagmamasdan ng kanyang buhay sa araw-araw. Dagdag pa niya na marami siyang patunay sa paniniwala niyang yon, kaya walang kahit na sino sa kanilang baryo ang makapagsasabing hindi yon totoo. Sa 5 anak niya kasi, ni isa roon walang nakaranas ng inaswang o hindi naman kaya'y ginambala ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Lumaki ring malusog ang mga ito at hanggang sa makatungtong na yon sa tamang edad, wala sa kanila ang nakaranas na magpatingin sa mga albularyo. Duman pa ang ilang dekada, ang minsang karanasan ni Nel nagsilbing aral para sa mga anak niya. At hanggang sa mamatay na siya, paulit-ulit niya pa ring sinasambit ang kanyang karanasan noong mga panahong kasama pa niya ang kanyang mga kapatid na ginawang 7 alipin ng ermetanyong gabunan.